again, magla-live ulit. So, I'm just happy lang kasi may bago akong goal na matutupad na sa Pinas at pagiging travel agent ko. So, i-check ako na lang yan later while eating lunch. So, ito yon. I'm going to eat chicken burger and they call it taco rice. Taco rice. Diba? Ano natin ito? Char lang ba? So, andito na ako sa bahay. Where's my phone? Kumusta ang lahat? Kanina, short live lang yon dahil nagmamadali kasi ako maraming mga lakad ba? Mga importanteng lakad. Yes. Medyo na busy lang talaga these days. So, medyo nabawasan yung pagka-busy-busy ko. Kakain din tayo ng noodle. Seafood noodle. Hey, come, mami. Why? Nande? Why you bark? Baby. Kain lang, mami. Kain. Kakain si Waffle. Ang hina ng connection. You want to eat this? Huh? You want to eat noodles, baby? Itong baby ko, napaka OA. Ang OA nito. Ang OA nito ba? Ang OA ng palangga ni mami. Yeah. Eat. Eat. Hi, baby. Yes. Ito na yung noodle natin. And yesterday we bought mango in Costco. So dalawa na lang yung
ito. Mamaya na ako mag-reply sa mga comment, ha. Kain muna ako in town. Ano yung mga ano natin dito. Thank you kay Ma'am Bebe. Mega love shoutout. Harap. Taco rice. May beef at saka octopus ba tayo? Magde? Ay. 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 Hindi ako kumain ng rice sa breakfast. Hindi ako masyado nag-upload these days because medyo busy pa. Ngayon, nagkataon lang na medyo may time during lunch time, so live saglit. Hindi? Why? Huh? Big to siya, big. Kumusta naman kayo, oy? Ako bago lang talaga ako na naging okay. Nagka-fever. Pero hindi ko lang ha. Kasi napacheck up ako. Thank you sa 2 million viewers. Salamat. Tap ng lettuce. Wait, baby love. It's waffle. May ano din ako, Dami, no? Kasi reward ko nga sa self ko na sa mga nadaanan ko sa as a travel agent. So, kahit pa paano may konting reward. Pop. Squid. So, ano siya? 213 yen. So, nasa 90 plus, ganun, sa peso. Not bad. No. May tumingin sa food ni Mami. May tumingin sa food ni Mami. Sinong tumingin sa food ni Mami? Sinong one kumain sa food ni Mami, ha? Naked kasi mag-salon again si Waffle next week. Kain muna si Mami, ha? Kain muna si Mami, ha?
Mm. Mm. Ito na. Ang favorite natin na seafoods. Actually guys, hindi talaga ako magaling gumamit ng chopstick. Para balik yung energy natin. Kumain ng marami para balik ang energy ni Waray. Ang hirap magkasakit dito sa abroad. Sarili lang natin yung ano. No? No bark, ha? No bark. Masarap talaga ng ano, seafood noodle ng Japan. Minsan ako kumakain yan kasi alam mo na, hindi din maganda kung always. Yummy. It's yummy. Mm. Hindi ko siya maubos guys. Or ano na lang to, dinner. Dami niya. May burger pa dito. Oh, kainin ko to siya. Sayang. Doshita no? What you want? Ay, ka-good boy. Paka-catch yung baby. Monday? Hindi ko maubos. My God. Big one.
Waffle? Kawawa man yung baby ni mami, oy. Kawawa man yung baby ni. Good boy, masyado na. Kawawa, eh. Just stay there na. Hello. Hello, ma'am. Ani udto ta, ma'am. Ang gitreat na ko akong sarili, ma'am, oy, kay naalang ko you know, na-accomplish na goal. So, happy lang. And, you know, maniud to ta, ma'am, oh. Noodle, ma'am. Ma'am, hindi ako magaling masyado dito sa chopstick. Karon pa jud ko na ulian, ma'am, kay naglain akong lawas lagi kay tungod sa panahon din hiba nag-change naman po ang season to spring. Yes, ma'am. Ma'am bebe. Then so need na ko magbalik sa lakas ba. Nagay ko diri akong tambal, ma'am, oh. Si anak ko giubog taman. Giubog taman akong anak sa season. Kasi unsa ka healthy ma, kuanan jud. Agi mamoy okay ba mamoy? Pang char-charan ako ni kay ikan ko sa lakaw. Karon lang ko naabot, medyo naka-relax, ma'am. Salamat, ma'am, ha. Taghana lagi ninja, ma'am, oy. Ngaon ta, ma'am. Nagkaon na ka, ma'am? Nag-ulan din, ma'am, oy. Ang panahon din ba tugnaw pa plus nag-ulan pas. Maka ano jud sa lawas. Ma'am, thank you sa patambay, ma'am, ha. Kaya, ma'am. Thank you, ma'am. Di na ko makayog kaon, ma'am. Last. Asya.
So, hindi ako masyado nag-rice. After this, maghugas ako. Medicine. Para sa ubo at saka sa ano dito. Sorry to. Hello, sir. Thank you, sir. Nag-live lang, sir. During lunchtime. Thank you. Sound tabi po ay linis bahay. Today ay maglilinis si Waray. Daming lilinisin, oy. World Sound Trip. Thank you, sir, ha. Ma'am, napakadiha, ma'am.
Ano ko man, maghugas ko plato. Sa gamayng balay. Thank you sa patambay. Hi sis. Naghugas ako sis. Salamat sis. Maya na ako mag-ano sis kasi naghugas ako ba. Thank you sis. Salamat. Naghugas ako. Parang masyadong ano siya light. Hello. Grabe si ma'am og ano ba? Fighter kayo og ninja ba? Ipalo na ko suga ma'am para ano. Salamat sa patambay ha. Naghugas ako oy. Wala ang bata kaya may time maglinis. Salamat, salamat. Balikan ko kayo mamaya ha. Pagkatapos nito ha. Maraming linisin sa bahay oy. Ang hirap pag may ano, may anak sa Japan. Yung ang YouTube, ano na natin insert. Ang pawala ng homesick. Dos Diaries. Ilista ko ni si Dos Diaries.
Maglista muna ako ha, kay para ma-playback ko kayo mamaya. Maglista muna ako ha. Maglista ako na, maglista. Maglista ako sa dumalaw sa akin mga labs. Para hindi naman kayo magtampo eh. Lista talaga no. Anong pizza natin ngayon? Cheka. Dos Diaries. Ilang. Uy, pasalamat. Uy, kay magtambay. Salamat kaayo. Adios. Yes, ma'am. Ma'am Rain. Siyempre, si Ma'am Rain, always money. Ganyan talaga ako mga labs kasi alam ko talaga yung effort ninyo. Salamat, ma'am, ha? Parang hindi ako parang hindi ako makahugas nito. Ma'am, tingnan mo, ma'am, oh. Hindi masyado malinis pa yung ano ko, pero okay lang. Ito yung ano, ma'am, yung para siyang heater natin, ma'am, ba. Pag wala to, oh, welcome. Ay, si Ma'am Abanid. Si ano ba ito, Ma'am Marine? Ito siya, ma'am, pag winter, ito yung ginagamit namin. So, yung tubig is medyo mainit siya kasi pag wala to, ma'am, sobrang lamig. Hindi ka pwede makahugas, ma'am. Yung hand mo as in, napaka ano siya, old style to siya, old style. Yung kamay mo, yung parang maninigas. Ang ingay naman ito eh. Then, ano ma'am, tawag nito, sa kabilang bahay, meron naman high-tech doon kasi, yung sa electric ba, ito gas kasi to. Pero mas tipid to siya. Ako naman, okay lang sa akin kahit maliit yung apartment ko, basta may privacy at peace of mind ba. Aanhin naman natin yung mga malalaking mansion tapos hindi ka masaya, 'di ba? Kahit hindi naman all that time masaya dito, okay lang, at least may privacy ako. Kasi sa malaking bahay, sa kabila, ang mga Hapon, maarte sila. So, dito sa apartment ko, sa kanila din to, at least may freedom ako. Kung ano yung gusto ko, go. Lalo na pag luto ako ng yung daing, yung sa Bisaya, yung bulad. Ayaw ng mga Hapon yan. Kasi ang amoy. Ayaw nila yung amoy. Oo, mas tipid. Mas tipid ang gas. Ano din to siya, ma'am, old style. Hindi lahat may ganito kasi kadalasan ngayon dito sa Japan, electric na sila. Luma na kasi to na apartment, pero luma siya, pero hindi naman as in luma kasi maganda pa naman. Iba naman yung mga luma dito sa Japan kasi more on renovate sila. So kahit luma, totoo yan, totoo. Yung yung taga Nepal man siguro to, may niluto na parang daing daw ata. Yun yung basa ko sa Malago ba about sa Japan. Pinuntahan talaga ng pulis. At saka ilang beses na ako nabasa ng sa mga friends ko at saka mga news. Ang mabaho kasi sa kanila. Kaya dito, at least kahit hindi masyado bongga yung bahay ko, importante may privacy. At saka ayaw nila yung dati kasi andun ako sa malaking bahay. Ang ingay ko raw. Pag nagsasalita kasi ako, ganito na kasi, di ba, yung Bisaya, the way we speak, minsan parang, galit. Hindi naman galit. Sabi niya, ang ingay ko daw, sabi ng matandang lalaki. Tapos dito sa apartment, sa kabila, ang ingay ko raw. Ang ingay ko raw.
Pamadong ako nang galit sa mamba. Hindi naman ako galit. Ganito naman talaga ako magsalita. Iba dito kasi, iba-iba. Ako pa naman, hindi ako sanay sa yung tahimik lang ba. Kasi voice out talaga ako at saka hindi ako magaling sa Japanese. Kaya, grabe yung stress ko dati. Yung bago-bago pa ako ngayon na. Bahala kayo dyan. Kasi maka-voice out na ako. At least follow ko yung rules nila. Huwag lang nila pakialaman dito sa bahay. Iba kasi mga hapon. Ano lang sila, quiet. So, hindi mo alam. On the way na pala yung mga pulis. Hindi gaya sa Pinas ba? Pag mag-video okay or anything na maingay ka sa party, ano pa? Pwede pa makiusapan dito. Tawag lang sila ng pulis dahil huwag kang mag-ingay dyan. Ingay mo. Quiet naman talaga sila dito. Parang walang tao. Busy kasi lahat. Sige. Balikan ti ka man si sa paghugas. Alam mo sis, kaning kapoy na magkusay edit. Actually, na ako yung mga dagang videos, pero dili pa now kasi may priority kasi akong gagawin. Ayaw ko multitasking ba. Unahin ko yung importante masyado sa buhay ko. Kaya ngayon, may time. Mamaya, mag-study. Pag may time, live. Char. Mag-live tayo nito. Di ko namalayan. Ano na pala ako? 37 minutes. Okay na yun, diba? As long stable yung internet. Saan ka sa Japan, ma'am? Ma'am Bebe, salamat kayo, mama. Hindi ko alam yung sino yung si Ma'am Bebe at saka si Ma'am Silos Diaries pala ito. Yung tatlo, taga Pinas, mga friendship ko. Gusto ko to nung gamitin sa paghugas kasi mabango. Yung orange, yung scent niya. Ito naman, wala. Ang char-char lang. Mahugas sa plato, mamoy. Kaya ginuok ko, mamoy. Kapalitan ni sige mataglulo ba, oy? Ana sa akong mga amiga pa na sila oday. So kan naglulo ko ba sa YouTube ba. Wala ko time bana day. Ingon na yung bana na may labs. Wala na akong brief, may labs. Babad ka masyado dyan. Bitaw eh. Lalo na pagbaguhan ka pa dito sa kay lolo nako talaga. Pero ngayon medyo naka-adjust na ako sa time management. Naka-adjust na ako medyo sa time ko dito kaya medyo hindi katulad dati ba na grabe. Dami ko pang nakaaway sa mga ba. Itong GC. Thank you, Ma'am Bibi, ha?
Hi, ma'am. Okay ba, ma'am? Oy, salamat kay mama. Igo na day, igo na day. Kaitak. Na. Salamat, ma'am. Paitan yung katahan ni ma'am, oy. Ma'am Ray, salamat yun, ma'am. Salamat, ma'am. Ma'am Dos Diary, salamat.
Hi, ma'am. Salamat, Jud, ma'am, ha? I love you, Jud, ma'am. Hurot, wa. Charot, ma'am. Concentrate sa kong hugas pa mahuman. Matapos ito, grabe bang babuyag kay Kalinja, ma'am. Salamat, Jud, ma'am. Thank you, Jud. Ma'am, kung nakay buhaton, ma'am, okay ra. Uy, mo, paan mo out. Pag may gagawin na, okay lang. Ang next kong gagawin is mag-hi-hi. Gagawa ako ng banana cake later.
ma'am. Last na ning kaldero. Then, need to brush our teeth. Nalimot jud ko sa kuan, ma'am. Sa katul, magpalit unta kog katul. Nalimot ko. Mag-ano ko niya, ma'am, mag-ano kog kaning banana cake kay daghag kaning saging din hina kuan. So, ma'am, well, ako hilig din ako ng candle. Ito, look. Pag maglinis ako ng bahay, nag-ano ako ng candle yung mga may scent. Ito, rose to siya. Oh. Hilig ako sa mga ganito, ma'am. Pag Oops, ito siya. May candle na siya, ma'am. Oh. Yan. Candle. Then, after that, may yung parang, ano, ma'am ba? Yung, mga insenso ba? Nag-ano ako nito. Ano to? Bakit siya nag-stop? Pili ko din to, may ano pala. Yung sage ba? Yung alam mo na cleansing sa bahay. Lagay ko to siya doon. Yung candle ko andito. So, 4 minutes na lang siya, ma'am. Ito na lang yung magic sarap na naiwan ko dito. Mag-order ulit ako sa Tokyo. At saka may, ano pa ito? Ito na lang yung naiwan para sa Minodo mix.
One of my favorite. Pag masakit yung ano dito mga sore throat, lalo na pag winter at change climate. Ito palagi yung kinakain namin ni Junjun. And not now. Oh, may ano pala ko dito. May sinigang pa pala ako dito, ma'am. And then, mag-brush ng teeth. Mag-brush ng teeth si Waray. Mag-brush ng teeth si Waray. Si Waffle natulog. Itong teeth ko naman, napaka, ito, sensitive ng teeth ko. So, every time, gano ako, brush. Ito yung gamit ko na toothpaste para sa magiging white yung teeth ko. May teeth. Alam nyo guys, pag may root canal na yung mga ngipin natin or yung mga bridge na yan sa mga dentist na yan, napaka-sensitive, minduksay, yung maraming gagawin na dapat, anuhin mo talaga siya, i-brush mo siya ng bonggang-bongga para yung bacteria hindi talaga papasok sa mga inayos ng ngipin mo. Kasi yung ngipin ko lahat, halos naayos na to lahat, na root canal and everything na, basta. Mamaya na yung yung tawag nito, final linis, kasi ito yung gamit ko. Ito siya. Yan. Ito. Mamayang gabi. Then wash my face. Ang daming mga dito gawin sa mundo. Yan. Pag mag-wash tayo ng face, ganyan. Dito yung pinaka-sensitive part. Dito, tsaka dito. So, slow down. Yan. Yan. Massage. Isa rin naman liig, no? Wala. Hindi lang mukha yung puti. Bonggang yan. Yan. O siya, ganyan. Pag mag-massage tayo, ganyan. Dito na ako sensitive, so slowly you could. Ay, di ako. Nahulog ang aking mahiwagang earrings. At syempre, towel na malinis. Kanan siya yan. Pahuman na ni ako, Ma'am, pag live, ma'am, bigay itong bayanti ka. Na siya.
Then, ito yung nilalagay ko sa mukha ko. Yan. Sa peso, nasa na siya? 3,000 peso. Ayan. Skin lotion. Mahalon yan, mahalon. Ito yung ano, yung mura. Ano na to? Naka-ito mo 450 pesos. Ito, mura lang to siya. Ano ko yan, i-vlog ko yan next time. Ano, ganyan. Yung bungang-bunga. Yan. Lagay dito, para di naman masayang. So, my land. So, that's all for today. And, thank you mga mom. Mahina yung boses ko dito kasi yung kapitbahay namin na buong-buong. Ayaw niya yung maingay. Ganito sa Japan talaga. Bawal maingay. Ay, kawawa ng bibi ni mami. Uy. Wala tagad, ma. Wala tagad. Wala na tagad ang bibi. Say goodbye na to them na. Na? I love you na. Say goodbye na. You sleep na. Say goodbye na, love. Goodbye na to them na. And, lastly, yung gagawin ko is kay Waffle. Ano ko to siya, i-wipe. Mamaya i-wipe ko to. Andun yung wipe tissue sa taas. Na thank you. Thank you. Thank you, Ma'am Bebe. Thank you, Ma'am Hero Channel. Thank you kay Ma'am Dos Diaries. And, babalikan ko kayo. Mag-nap muna ako. After mag-nap, mag-study, then mag-clean and everything. Kasi darating naman si anak, no? So, thank you for watching. And, have a nice day, everyone. Salamat. Salamat.